Iserek dagiti mangidawlo ti panagdaydayaw. Panagkangat kadigiti kandela iti altar. Panakaw ti Santa Biblia iti altar. Iti nalagto kautan. Apo sika ti pastor ko ada aminen a masapul ko. Ipaay mo kanyak ti baro apigsa tarabayanak. Iti tumutok adalan kas inkarim. Uray pa'y nugingat ni patay ti paglasatak. Sanak tong agbuteng tadda ka kanyak. Ti sarukod kan baston mo sa lakni bandak. Mangisagan naka iti padaya nga agpaay kanyak.
Iti imatang dagiti kabusor ko. Pinaru ito daytoy ulok iti lana. Ket aglip-lipyas ti kopak. Awan dua-dua akong moyog to kanyak, ti kinaibag, kan ti kinamalaget mo. Bayat ti panagbiag ko. Kadagtayngak tong aglanayon, iti balay mo. Shepherd of my soul, I give you full control. Wherever you may lead, I will follow. I have a choice to listen to your voice. Wherever you may lead, I will go. Be in a quiet pasture or by a gentle stream. The shepherd of my soul is by my side. Should I face a mighty mountain or valley dark and deep, the shepherd of my soul will be my guide. Shepherd of my soul, I give you full control. Wherever you may lead, I will follow. I have made the choice to listen to your voice. Wherever you may lead, I will go. Let us pray. Lord, Heavenly Father God, we thank you for this day na ginabayan mo po kami sa pagpunta namin sa inyong tahanan, Lord God. Lord God, gabayan mo po kami sa buong araw po, Lord God. At bigyan mo po kami ng kalakasan sa natitira pang oras sa buong maghapon, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning. This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Magandang umaga po sa ating lahat. May mga ilang paalala lang po para sa atin. Una po, isama po natin sa ating panalangin ang katagumpayan ng Northwest Metro Manila District Workers Retreat. Sa Bulacan po ito, simula bukas hanggang sa Miyerkules, April 27 to 29. Kaya't kung may pangangailangan po tayo sa mga magagawa sa panahon ito, pakisabi na po ng mas maaga bago pa kami umalis. Bukas na po hanggang sa Miyerkules ito.
And then sa April 28 sa Tuesday, may loading po tayo. Tuloy po yung loading natin, 3:00. Ang ating pong tagapagsalta ay walang iba kundi si kapatid na Joey. May 5 to 7, ito man po yung children's camp ng ating distrito sa Santa Maria, Bulacan. Now, magkano registration, Chair? 1,900. Medyo mabigat po yun na i-shoulder ng isang bata o ng pamilya ng isang bata. Kaya ang ginawa po ay may signature campaign. Nagpapapirma po yung mga bata. Sana kapag kayo'y nilapitan, huwag po kayong mag-atubiling pumirma at magbigay. Magkano isang circle? 25. O 25 lang pala eh. Kayang-kaya nyo yung 4 hanggang 8. Madali lang para sa inyo yun. Ganon din po, May 10, ito po yung ating Mother's Day. Second Sunday of May, Mother's Day po ito sa lahat ng ating worship services. Paparangalan lahat ng mga nanay naman. And then May 12, loading ulit. 3:00 po yan ng hapon. May 16, ito po yung Northwest Metro Manila District Conference. Dito rin po sa ating simbahan sa NACS gaganapin ito. May 24, Recognition Sunday. Ngayon pa lang mga kapatid, as early as now, ina-announce na ito. Kasi may mga eskwelahan na nagtapos ng kanang school year. Kaya ngayon pa lang, kahit na sa May 24 pagagawin, pero ngayon pa lang, ina-announce na para mag-submit po kayo ng pangalan ng inyong mga anak, apo, na nagtapos o di kaya may award sa eskwelahan ngayong school year na ito. Upang sa ganun pagdating ng May 24, Recognition Sunday, wala pong makakaligtaan na pangalan. Huwag po ninyong antayin yung May 24, saka lang kayo mag-submit. Baka wala pong mabili or baka wala na siyang matanggap na token kung ganun. Ano po? Kung 24 ang graduation, ibigay pa rin po ninyong pangalan para maitabi kung sakali. And then, May 26 to 29, ito po yung 115th regular session ng Philippines Annual Conference. Annual conference po ito, gaganapin sa KKFI. Dito po magre-report ang ating mga DSS at mga iba't ibang komite ng konferensya. Malalaman natin kung kumusta ang performance ng ating simbahan sa taong ito. Conference year 2025-2026. Happy birthday! Sino-sino yung mga may birthday sa linggong ito? Jelly Pagulayan, Paul Christian Kapul, hiramin ko muna, Jojo Rodrigueza, Ainsley Patrick Yambot, Stephen Mark Torrio, Jocelyn Mactal, Wilfredo Navarro, si kay Willie to, Erlinda Musngi, Roviel Largado, Faith Llerena, Love Surla, Maria Cristina De Leon. Parang, ang Maria De Leon pala yung bus. Marites Gamata, Florencia Silva, Dwayne De La Cruz,
April Villarosa, Dani Asuncion. Kilala niyong sunod? Perlina Famorcan. Ate Pearl, dito ka. Vena Marie Gabuya, Joanna May Ginto, Jamshel Narvasa, Marie Crislo, Ethan de la Cruz, Edgar Cruz, and Danilo Viloria. Meron pa po bang, dito ka na. Meron pa po bang ibang birthday celebrant dyan? Uy! Si Joanna. Sino pa? Wala na po ba? Eh yung mga first-timers dito sa NACS. Kuya, haligi po kayo dito. Naalam din agad na natin, hampay. Ano, Ate Marlene? Umay katoy, kuya. Hanggang mababai. Agpadatang at Tagayloco Sur. Santa Cruz kayo. Taga Narvacanak. Ayun. Dito kuya. Interview ka ba, Seth? Di mo ito ni Mate Marlene dyan haganan. Yan pinagan nyo kuya? Sa Lawagan, Lawagan. Taga sa Dino kayo? Santa Cruz, Sa Dino yung Santa Cruz. Baywan. O, taga Babaywan. Babaywan, Santa Cruz. Oh, agigyan kayo. Pero ngayon nakatira siya dito sa May Bataan, dito sa Hermosa. Eh, may pupunta siya ng Divisoria tapos dumaan dito sa NACS. Welcome po kayo sa NACS United Methodist Church. Oh, ang pastor daw na nandito noon, nung pupunta sila ay si Pinal. Pastor Kasuko. Estudyante pa lang. Sana kuya, every Sunday na tayo magkakasama, ano? Sige po, tayo manalangin. Please extend our hands toward them and let us pray. Maraming salamat o Diyos na banal sapagkat ikaw ang Diyos na nagbibigay buhay at kalakasan. Kayo siyang Diyos na nagbigay at nagbibigay ng bagong taon kay Ate Pearl, kay Joanna, at kayong siyang kalakasan ni Kuya Sam. Dalangin ko ngayon, Panginoon, na patuloy mo silang gabayan, bantayan, ingatan. Ganon din ang gawin mo sa lahat ng mga nagdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito. Pagpapalang pagkaloob mo sa kanila. Salamat po sa buhay nila, sa paglilingkod nila. Salamat po sa pagkat alam namin na kayo siyang Diyos na nagpapala sa buhay nila. Tinatalaga namin sila sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless
welcome back. And happy birthday. Mga kapatid, tuwing Thursday ay may Bible study sa San Jose del Monte. Pagkatapos nun, may visitation. Kaya lang hindi po namin kayang magdalaw ng mahigit sa 2 paghapon kasi kailangan kong bumalik dito before 5 para pahinga at makapaghanda para sa midweek service. Ganun pa man, sa mga gusto pong madalaw, pakibigay po yung pangalan at address kay Ate Marlene. O di naman kaya at lalapitan kayo ng Ate Marlene at i-schedule ang visitation sa inyong mga tahanan. Salamat sapagkat last Thursday, nakapagdalaw tayo. Nakilala ko na lahat ng mga kakilala niya halos sa Ilocos at La Union ay kakilala ko rin, mga dating miyembro din na naging miyembro ko rin sa Ilocos. Praise God for that. So, sabi lang po kay Marlene kung ano yung date na gusto nyong kayo madalaw. At kung hindi naman kayo available ng Thursday, pakisabi din po at tingnan natin kung mahinapan namin kayo ng oras sa mga araw at date na gusto nyong kami ay pupunta sa inyong mga tahanan. Muli, magandang umaga po sa atin at God bless us all.
Sige. Atin silang ipanalangin. May mga bata pa po dyan. Pakidala po lahat ng mga bata dito sa luhuran. Let us pray. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, ng mga batang ito na ibinigay nilang halang talento sa pag-awit. Itinanghalang iyong banal na ngalan. Pinapurihan ka. Ganon din yung mga bata na sa kanilang murang edad gustong sumamba sa iyo. Itinatalagan din namin sila sa iyo, Panginoon. Inyong pagkaloob ang iyong pag-iingat, biyaya, pagpapala sa kanila, ganon din sa kanilang mga magulang at sa lahat ng mga nag-aalaga sa kanila. Jesus, aming Diyos, basbasan muli, dalangin namin ang mga anak na to. Tulungan sila sa kanilang paglaki, sa kanilang patuloy na pag-aral, at gayon din sa paglago nila sa pananampalataya. Sa ngalan mo, Jesus, sa aming panalangin. Amen. Ang pagbasa ng Ebanghelyo mula sa Ezekiel chapter 34 verse 11 to 16 at 20 to 34. Ito ang pinapisabi ni Lord God. Ako na mismo ang maghahanap at mag-aalaga sa mga tupa ko, kung paano hinahanap ng isang shepherd ang mga tupa niyang nawala. Hahanapin ko ang mga tupa ko sa mga lugar kung saan sila napupunta. Nung madilim at magulong araw na yun, ililigtas ko sila. Iaalis ko sila sa ibang bansa. Pagsasamasamahin ko at ibabalik sa sarili nilang lupain. Aalagaan ko sila sa magandang pastulan, sa mga bundok at ilog ng Israel. Dadalin ko sila sa masaganang pastulan sa matataas na bundok ng Israel. Papakainin ko sila doon sa sariwang damo at maihiga sila sa magandang pastulan. Ako mismo ang magiging shepherd ng mga tupa ko at ihahanap ko sila ng magandang pahingahan. Ako si Lord God at ako ang nagsabi nito. Hahanapin ko ang mga nawawala, ibabalik ang mga naliligaw, bebendahan yung mga napilay at papalakasin yung mga mahihina. Pero kakatayin ko yung matataba at malalakas. Gagawin ko silang kung ano ang deserve nila. Kaya ngayon, ito ang sinasabi ni Lord God. Tignan nyo, ako mismo ang magja-judge sa malalakas at mahihinang tupa. Ginigit-git nyo at tinutulak ng sungay yung mahihina, kaya napalayo sila. Pero ililigtas ko ang mga tupa ko at di ko hayaang maabusi sila. I-judge ko ang mga tupa ko at ihiwalay ang mabubuti sa masasama. Bibigyan ko sila ng shepherd na kagaya ng servant kong si David. At siya ang mag-aalaga sa kanila. Ako si Lord. Ang magiging Diyos nila, ililid sila ng isang kagaya ng servant kong si David. Akong si Lord ang nagsabi nito. Gagawa ako ng kasunduan para maging panatag na sila. Itataboy ko ang mga bababangis na hayop sa lupain para mamuhay ng safe ang mga tupa kong sa mga desert at makatulog sila sa mga gubat. Ibibless ko sila at yung mga lugar sa palibot ng banal na bundok ko. Bibigyan ko sila ng ulan sa tamang panahon,
papaulanan ko sila ng blessing. Mamumunga ang mga puno at tutubo ang mga tanim at mabubuhay ng safe ang lahat dun sa sarili nilang lupa. Pag pinalaya ko at niligtas ang bayan ko mula sa umaalipin sa kanila, makikilala nilang ako si Lord. Hindi na sila nanakawan ng ibang bansa at hindi na sila kakainin ng mababangis na hayop. Mabubuhay sila ng safe at walang kinakatakutan. Bibigyan ko sila ng saganang taniman para hindi sila magutom dun sa lupain. Hindi na rin sila insulti ng ibang bansa. Malalaman nila na ako si Lord ang kasama nila at silang mga Israelites ang bayan ko. Ako si Lord God at ako ang nagsasabi nito. Kayo ang mga tupa ko, ang mga tupa sa pastulan ko at ang Diyos nyo, sabi pa ni Lord God. Ti sao ti Apo. Yaman tayo iti Diyos. Ay tanong ni Jesus, ay tanong Paglaman, paglupaban, madaydayaw. Ay tanong, agari og turay. Diyay trono na dayaw na intaing kanta. Di kangatwaan na gani Jesus. Umay kay dayawan tay Kristo nga hari. Ay tanong ni Jesus, may tanong tanagungan hari dagit ni hari. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Ang tunay na pastol. Tandaan nyo ito. Ang pumapasok sa kulungan ng mga tupa nang hindi sa pinto nagdaraan, kundi umaakyat sa di dapat pagdaanan, ay magdanakaw at tulisan. Ngunit ang nagdaraan sa pintuan ay siyang pastol ng mga tupa. Pinapapasok siya ng bantay at pinapakinggan ng mga tupa ang kanyang tinig. Tinatawag niya ang kanyang mga tupa sa kanilang pangalan at inilalabas sa kulungan. Kapag nailabas na, siya ay nangunguna sa kanila at sumusunod naman ang mga ito sapagkat kilala nila ang kanyang tinig. Hindi sila susunod sa iba, kundi tatakbong palayo sapagkat hindi nila kilala ang tinig ng iba. Sinabi ni Jesus ang paglalarawang ito, ngunit hindi nila naunawaan ang ibig niyang sabihin. Kaya't muling sinabi ni Jesus, pakatandaan niyo, ako ang pintuang dinaraanan ng mga tupa. Ang mga nauna sa akin ay mga magdanakaw at mga tulisan, ngunit hindi sila pinakinggan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Ang sinong pumapasok sa pamamagitan ko'y maliligtas. Papasok siya at lalabas at makakatagpo ng pastulan. Dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang tupa ay magkaroon ng buhay na masaganang lubos. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Jesucristo.
Thank you, choir. People need the Lord. Kailangan ng tao ang Panginoon. Good morning. Happy Good Shepherd Sunday po sa atin. Today, every fourth Sunday of Easter, or may katlo a Domingo kalpasan iti Domingo ti panagungar, wano may kapat a Domingo ti panagungar, siputan nyo dito nga terms. May katlo a Domingo kalpasan ti Domingo ti panagungar, wano may kapat a Domingo iti panagungar. Agpadadala na gijay. Nga pareho lang mga yon kasi kahapon ba yon or the other day? Medyo nalilito yung ating secretary. Bakit fourth Sunday of Easter sa English tapos dito sa Ilocano may ikatlong linggo ang pagkatapos ng Easter. Sabi ko, i-analyze mo yung Ilocano. Kalpasan, tipo Domingo't panagungar. Every fourth Sunday of Easter is Good Shepherd Sunday. Kaya't every year, sa ika-4 na linggo ng muling pagkabuhay, ang ating tema ay patungkol sa mabuting pastol. May isang kwento tungkol sa isang batang naligaw sa palengke. Sa dami ng tao, hindi na niya makita ang kanyang ama na kasama niyang pumunta sa palengke. Umiyak siya, takot at nanginginig. Pero hindi siya tumigil sa paghahanap. At higit sa lahat, ang ama ay hindi rin tumigil sa paghahanap sa kanya hanggang sa siya'y nakita. Mga kapatid, minsan tayo ay katulad ng batang iyon, naliligaw, umiiyak, naghahanap. Naliligaw dahil sa problema, nalulunod sa kasalanan, nawawala sa direksyon ng buhay. Pero ang mabuting balita, hindi ka nakalimutan ng Diyos. Kagaya ng ama sa kwento, hindi tumitigil ang Diyos sa paghahanap sa iyo. God will never stop searching, looking, pursuing you. Gusto ko pong makipag-usap sa inyo sa 3 puntos lamang. Gamit ang 2 leksyon natin mula sa Ezekiel at sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Sa Ezekiel 34:11-16, makikita natin sa Ezekiel 34, ang mga leader ng Israel ay nihalin tulad ni Yahweh at ni Ezekiel sa mga pastol. Kaya nga lang, inihalin tulad niya sila sa mga masasamang pastol, sa mga pabayang pastol, mga naging makasarili. Pinabayaan nila ang mga tupa. Kaya sinabi ng Diyos, ako mismo ang hahanap sa aking mga tupa. Sa salitang Hebrew, ang ideya ng hahanapin ay aktibong paghahanap. Hindi lang tinitingnan, kundi it's pursuit. Ibig sabihin, hindi naghihintay ang Diyos. Siya ang kumikilos. Siya ang naghahanap. Ang mga salitang hanapin, ililigtas, aalagaan, pagagalingin, ay nagpapakita ng personal na pag-aalaga ng Diyos.
Si Jesus ang katuparan nito ng kanyang sinabi sa John 10 verses 1 to 10 na siya ang mabuting pastol na pumapasok sa pintuan, hindi magnanakaw. Kilalang kilala niya ang kanyang mga tupa. Mga kapatid, kapag iniwan ka ng tao, kapag tinalikuran ka ng ibang tao, kapag nakalimutan ka ng iba, alalahanin mo to. Ang Diyos ay hindi suko, hindi nangiiwan, hindi ka kinakalimutan. Sa panulat ni Isaias, sabi, ginawa pa nga itong kanta Sabi ni Isaias, malilimutan ba ng ina ang anak na galing sa kanya? Ngunit kahit na malimutan ng ina ang anak niyang tangan, hindi kita malilimutan kailanmay di pababayaan. Everybody, hindi kita malilimutan kailanmay di pababayaan. Ang galing, di ba? Sabi ni Yahweh, malilimutan ba ng ina yung kanyang anak? Yung anak na galing sa kanya? Imposible yun. Sabi ni Yahweh, ngunit kahit na mangyari yun, sabi niya, hindi kita malilimutan, hindi kita iwan, hindi kita pababayaan. Amen po ba doon? Ito si Yahweh, ito ang Diyos, ang ating mabuting pastol. Iiwan ka na ng iba, kakalimutan ka na ng iba, tarilikuran ka na ng iba, pero si Jesus, ang Diyos, ni minsan hindi ka niya iiwan, hindi ka kakalimutan, hindi ka niya pababayaan. Kaya't kung ikaw ay naliligaw, walang dapat ipag-alala, ibabalik ka niya. Kung ikaw ay sugatan, nandyan siya. Pagagalingin ka niya. Kung ikaw ay pagod, nandyan siya. Bubuhatin ka niya. Bibigyan ka niya ng kapahingahan. Dahil ang Diyos, si Jesus, ang pastol na naghahanap at nagliligtas, ang pastol na hindi nangiiwan, hindi nagpapabaya, hindi nakakalimot. Pangalawa, ang Diyos ay ang pastol na makatarungan at naghuhukom. Now listen to this. Sa Ezekiel 34:20-24, hindi lang mapagmahal ang Diyos, siya rin ay makatarungan. Love is accompanied with justice. Mayroong isang lay theologian, dati siyang librarian ng UTS, ng seminaryo. Graduate siya sa John Hopkins University ng kanyang master's degree. Master's in Library Science sa John Hopkins.
sa US. Pero grabe yung memory niya. Photographic ang kanya memory. Mayroon siyang sasabihin na sinulat ng isang theologian. Word for word, kabisado niya. Sasabihin pa sa iyo yung title ng libro at kung anong page o saang page mahahanap. Sabi ko, Mami, bawa ko sa iyo. Suma ako sa seminary pero hindi ko kaya yung ginagawa mo. Imagine, i-quote niya yung sinabi ng author, yung sinulat ng author. Sasabihin niya yung author, sasabihin niya yung title ng libro, sasabihin niya kung anong page number. Sasabihin pa niya kung pang ilang paragraph sa page. And mind you, nung ginagawa niya sa akin yon, 93 years old na siya noon. Very sharp yung kanyang memory. Photographic ang kanyang memory. Ngayon, sabi niya, anak, ang taas ng karangalan mo sa seminaryo. Nagtuturo ka pa sa seminaryo. Matanong kita, sabi niya. If God is a God of love, kung ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig at mapagmahal, maaatimba niyang parusahan ng habang panahon sa impyerno yung mga makasalanan, mahal din niya sila, nilalang din niya sila. If God is a God of love, can He withstand to see His children, unrepentant children, suffering forever in hell? Ano sa tingin nyo? Kung sasabihin mo sa akin, yes, ganun ba ang pagmamahal niya? Ang lalim, di ba? Ang sagot ko sa kanya, Mami, ganito ako. Sa aklat ng Ezekiel, inihalin tulad ng Diyos ang mga leader ng Israel sa mga pastol. Tapos, dahil sa nagpapaya yung mga leader ng Israel, inako na niya ang pagiging mabuting pastol. At bahagi ng kanyang pagiging mabuting pastol ay ang paghuhukom sa mga hindi sumusunod sa kanya. The book of Ezekiel tells us that God is a loving God. However, it also tells us that God is a God of justice. Love and justice must go together. Aba, napaisip siya. Oo nga no, sabi niya. You have a point, sabi niya. I always thought of God as a God of love who cannot withstand His people, His children suffering in hell. However, nakalimutan ko na ang Diyos ay Diyos pala ng hustisya. Because of God's love, He wants us all to be saved. However, because He's a God of justice, though He wants all to be saved, there are some who will not be saved all because they don't want to be saved. Dahil siya ay Diyos na mapagmahal, gusto niya ang lahat ay maligtas. Ganun pa man, may mga iba naman na ayaw maligtas, kaya't wala siyang magagawa doon. Ang pwede lang gawin ay hukuman sila at
bigyan, hahatulan ng habang panahon na paghihirap doon sa impyerno. Sabi nating leksyon, hindi lang mapagmahal ang Diyos, siya rin ay Diyos ng katarungan. Sabi niya, hahatulan niya ang mga abusado, mga umaapi sa mga may hina. Ang larawan dito ay may mga tupa na nananakit ng kapwa-tupa. At ang Diyos ay hindi bulag dito. Si Jesus ay hindi lang pastol, mga kapatid. Siya rin ay hukom. Siya rin ay hukom. Minsan kasi, we tend to abuse the thinking that He is a God of love, that He is a loving God. Mapagmahal naman ng Diyos. Sige, magkasala na lang ako ngayon, mamayang gabi, hingi na lang ako ng kapatawaran. Sige na, gawin ko na itong pagkakasalang ito. Anyway, mamaya, bago ko matulog, mananalangin na lang ako. Sasabihin ko, Lord, forgive me. Wala namang masama dun. Sana sa isip mo hingi ka ng kapatawaran. However, mga kapatid, kapag sinasadya mo naman na and you take for granted His forgiving love, yung pagmamahal na nagpapatawad, hindi po nabobola ang Diyos. Alam niya kung totoo ang iyong paghingi ng kapatawaran. Alam niya kung sincero ka. Alam niya kung ikaw ay okay lang. Gagawa ko ng hindi tama ngayon. Anyway, mamaya, luluhod na lang ako sa simbahan. Anyway, mamaya, magbibigay na lang ako ng aking offering. Tapos pag sa closing prayer, sasabihin naman ni pastor, patawarin mo sila. No? Sasabihin ko naman, amen po, yes Lord. Mga kapatid, pasensya na. Kung gano'n ang kaisipan natin. If we don't have that sincerity in asking for forgiveness, if we make God's love as an excuse in doing something that is not right, I tell you, that is totally wrong. I cannot assure you na papakinggan nyo ng Panginoon. Pangatlo, si Jesus ang pastol na nagbibigay ng buhay na sagana. Ito yung gustong-gusto ng mga tao. Ito yung gustong-gusto natin. Saganang buhay. Sabi ni Jesus, I have come that you may have life and that you may have it in abundance. Lubusang sagana ang sinasabi sa Magandang Balita, Biblia. Pero sa Pinoy version, mas maganda eh. Sagana at ganap. Nakita namin yun nung Huwebes sa Bible study namin kina Kuya June sa Bulacan. Abundant lang ang sinabi sa Ingles eh. I came that you may have life and that you may have it in abundance, or that you may have it in full. Sagana at ganap. Lubusang sagana. Dito pumapasok yung sinulat ni San Lucas na sinabi ni Jesus, siksik, liglig, umaapaw.
Hindi lang po sagana. Umaapaw pa. Ito yung sinabi ni Jesus. Ito yung gustong-gusto natin dito sa teksto natin. Pero ano nga bang ibig sabihin nito? Ang buhay na ganap at sagana ay hindi lang material. Ito ay kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, layunin sa gitna ng kalituhan, pag-asa sa gitna ng kawalan. Mga kapatid, marami sa atin may buhay, pero hindi nabubuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Buhay tayo pero tanong ko, sagana ba? Ganap bang sagana? May kapayapaan ba sa iyong puso, sa iyong espiritu, sa iyong kaluluwa? Ang direksyon bang tinatahak mo ay direksyon na gusto ng mabuting pastol or yung direksyon na gusto ng magnanakaw? Ang puso mo ba ay punong-puno ng pag-asa kahit na ikaw ay nasa gitna ng kawalan? Ang puso mo ba ay punong-puno ng kagalakan kahit na ikaw ay umiiyak? Kahit na ikaw ay may problema? Ito ang problema sa atin eh. Kapag may suliranin tayo, parang pasan-pasan na natin ang mundo. Parang pasan-pasan na natin ang mundo. Nawawala sa atin yung deep inner joy. Sabi nga ng kanta ng mga bata, I've got joy down in my heart, deep, deep down in my heart. J-O-Y, down in my heart, deep, deep down in my heart. I've got joy down in my heart. Hindi lang doon, deep, deep down in my heart. Kung ganun, kahit na anumang problemang dumating, anumang sakit ang dumapo, anumang suliranin ang darating, hindi ka makikitang simang. Sige nga, tingnan nga ninyo yung katabi nyo, simang ba yan? Simang ba yan? Ano yung simang? Simango. This is abundant life. A life that's filled with joy. A life filled with peace. Hindi lang po material. Because material things can never satisfy one's heart, can never satisfy the heart's deepest desire. Abundant life is a life filled with peace, filled with joy. Why? Because Jesus, the Good Shepherd, is there. Mga kapatid, sabi ko nga kanina, maraming taong may buhay at nabubuhay pero sagana at ganap ba?
Nandun ba yung kapayapaan? Nandun ba yung kagalakan? Or laging simang? Sabihin mo sa katabi mo, bawal ang simang. Mula ngayon, huwag ka ng simang. May trabaho pero wala namang kapayapaan. May trabaho tapos ang laging nasa isip, deadline. May trabaho pero ang laging nararamdaman, pagod. Normal lang na mapagod tayo physically, pero kapag pagod na rin tayo spiritually, yun na, malaking problema na yun. May pera pero wala namang saysay. Ibig sabihin, ginagamit lang sa kung ano-ano na lang. Mga kapatid, kay Jesus lang may tunay na buhay. Kay Jesus lang natin masusumpungan ang tunay na kapayapaan. Kay Jesus lang natin masusumpungan ang tunay na kagalakan. Sabi nga, puro yata children's songs ang naisip ko ngayon. Sabi ng isang kanta ng mga bata, I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. Hallelujah. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. I've got joy like an ocean. I've got joy like an ocean. I've got joy like an ocean in my soul. Hallelujah. I've got joy like an ocean. I've got joy like an ocean. I've got joy like an ocean in my soul. Love. I've got love like a fountain. I've got love like a fountain. I've got love like a fountain in my soul. Hallelujah. I've got love like a fountain. I've got love like a fountain. I've got love like a fountain in my soul. Oh, peace like a river, joy like an ocean, love like a fountain. Anong ibig sabihin nun? Walang humpay, walang tigil. All because of the Good Shepherd who fills our hearts with love, joy, peace, hope. This Good Shepherd now calls each one of us. Itong mabuting pasal na to ang ngayon ay tumatawag sa atin. Tinatawag niya ang bawat isa sa atin. Halika! Halika! Lapit ka! Pasok ka sa aking pinto. Pasok ka sa aking koral. Pakinggan mo ang aking tinig. Huwag kang makinig sa iba. Halika. Mga kapatid, ikaw ba'y naliligaw? Ikaw ba'y may sakit? Ikaw ba'y sugatan? Ikaw ba'y pagod na sa buhay? Narito ang mabuting pastol, si Jesus.
Hindi ka niya huhusgahan. Hinahanap ka niya. Hindi ka niya tinataboy. Inaanayahan ka niya. Siya ang pastol na naghahanap. Pastol na nagtatanggol. Pastol na nagbibigay ng buhay. Ngayon, pakinggan mong tinig ng pastol. Huwag mo nang patagalin. Huwag mo nang ipagpaliban. Lumapit ka kay Jesus. Siya ang pintuan, siya ang daan, siya ang buhay. At sa Kanya, hindi ka mawawala kailanman. Magandang umaga mga kapatid, pagpalain tayo ng Diyos. Ngayon naman po, tinatawagan po natin ang mga ushers. Iti santuario mo apo, itadmiti datuni, itadmikan ka o Diyos, dato na panagdayaw. Wani pa ay mikan ka, dato na napnuan panagyaman. Wani pa ay mikan ka, dato na napnuan ragsan. Narito, Panginoon, aming mga handog sa iyo. Tanggapin mo. Magalak ka nawa sa aming mga alay. Gawin mo itong banal, karapat dapat sa iyong banal na altar. Panginoon, pagpalain, basbasan ng mga anak mo na nagkaloob sa mga ito. Patuloy nawa nilang tanggapin ang iyong lubusang biyaya. Patuloy nawa nilang tanggapin ang buhay na ganap, buhay na sagana. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Sika bukas pastor mi, alwad mo't masapul mi, hinakam kataraunan, kural mo't isaganam. Apo Jesus, kabendituan, silubot ko
Denggam no agdawat ka. Apo Jesus, kabendituan. Denggam no agdawat ka. Karim nga awatan na akam, napanglaw kanda kasman. Kasya nagasan na akam, tinarama ka na Apo Jesus, kabendituan, inda kalapagtalkan. Apo Jesus, kabendituan, inda kalapagtalkan. Kararag tayo. Sikaw, Apo, iti pastor mi. Ti alwad mo isot masapul mi. Taraunan na kam. Isaganaan na kam iti pagyanan. Kukuhan na kamo, Apo. Kibinan na kam. Alwadan na kam iti dalan mi. Denggan na kamo, Apo, nagawat kami. Inkarem Jesus nga awatan na kami. Anyaman ti pagteng mi. Kasya na kam, Jesus. Agasan na kami. Ikaw, O Panginoon, ang aming pastol. Dalangin namin, pakaingatan po kami. Ipagkaloob po sa amin ang aming mga pangailangan sa araw-araw. Ihanda mo, Panginoon, ang aming titirhan. Sapagkat kami inyong niligtas. Dalangin din namin, Jesus, kami inyong hawakan. Samahan sa aming paglalakbay. Kami pagalingin sa aming mga sakit na nararamdaman. Sa bawat problemang dumating, kami inyong tulungan. Narito kami sa iyong harapan. Umaasa sa iyong biyaya at sa iyong awa. Umaasa, nagtitiwala sa iyong pagmamahal. Panginoon, tinatalaga namin ang aming buhay sa iyo. Tinatalaga namin ang aming kalakasan sa iyo. Tinatalaga namin ang aming kakayahan sa iyo. Samahan kami. Muli, dalangin namin. Samahan kami. Yakapin mo kami, Panginoon. Sa oras na to, kailangan po namin ang iyong yakap. Mahigpit na yakap. Lord,
Yung iba sa amin ngayon na narito at sa mga nasa kanyang tahanan, nangungulila sa iyo. Minsan nakalimot. Yakapin po sila. Yakapin sila. Assure them, Lord, na ni minsan di mo sila iniwanan. Kahit na ikaw ay kanilang tinatalikuran, pero ni minsan hindi mo sila tinalikuran. Kahit na sila ay nakakalimot sa iyo, ni minsan di mo sila nilimot. At ang ginagawa mo ay lamang sa kanilang kabutihan. Dakilang pastol, salamat po. Salamat po sa pagmamahal, sa kapayapaan, sa iyong tulong, sa iyong gabay. Salamat po sa kagalingan ng mga sakit na pinagdaraanan at nararanasan. Salamat din po sa pagpapala, sa walang humpay na biyaya. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Di ka magbayag na umay, nakamuti tumpal, manubot akadayagan, ayat mo punwen nakam. Apo Jesus, ka bendituan, di nakam baybayan. Apo Jesus, ka bendituan, di nakam baybayan. Mga kapatid, ang ating dakilang pastol, si Jesus, ay nangako, hindi kanya iiwan, hindi kanya pababayaan. Nangako na ikaw ay pagagalingin sa anumang sakit na nararanasan. Nangako na ikaw ang kanyang pagpapalain. Humayo tayo. At sa ating paghayo, tanggapin natin ang katuparan ng mga pangakong ito. Sa ating paghayo, ipagkalubnawa ng Panginoon ang kanyang pag-iingat, pagkalinga, ipagkalubnawa ang kanyang kapayapaan, pagpapala sa ngalan ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at amen.
you.